Hi guys! Welcome back. It's me, Larnie again, and you are still watching on my channel. So guys, for today's video, gagawa po tayo ngayon ng cooking demonstration. Yes! Naman. This is actually my first time to do this on my channel because it's actually part of my content. So ngayon guys, samahan nyo ako sa aking pagluluto at sana makapaghanda tayo ng masarap na putahe. So ngayon guys, ang lulutuin natin ngayon is actually isa sa unang recipe na natutunan ko ay yun ay ang pork afritada. So let's go guys! Nandito na yung ating mga ingredients. Lapitan natin. Ayan. So this one, we have pork kasim. Ayan. So guys, pag nagluluto ako ng afritada, ine-ensure ko na yung meat na kukunin ko is kasim siya kasi mas malambot. Mas malambot yung part na yon. At saka dapat of course, fresh yung meat na bibilhin mo. And for sauteing, we have this one, onion, garlic, and tomato. For the onion and garlic, actually, 2 teaspoon lang siya. And then yung, what do you call this? Tomato is dalawang maliit lang siya na piraso. And then we have potato. Potato is, itong nabili ko kasi, since 1/2 lang naman yung lulutuin ko na meat, kumuha ako ng isang malaking potato. So, large to guys. Pero, kung hindi kayo makakita ng large potato, you can actually use 2 pieces medium potato. And then, we have the carrots. Carrots is, this is actually 1 piece only. Large siya. So, same with the potato, kung wala kayong makita na medyo malaki, pwede kayong gumamit ng dalawang carrots na medium size. And of course, we have the bell pepper, green and red bell pepper. 2 pieces lang siya, guys. This one. And of course, we have the salt. And then we have the bay leaf or the laurel. And then we have also the whole black pepper. And of course, we have sugar. Ayan. So guys, bali since na-prepare na natin ang ating mga ingredients sa ating lulutuin na afritada. So ngayon, mag-i-start na tayong magluto. I'm so excited na guys. Tara! So, yun nga pala guys, mamaya sasabihin ko sa inyo, ikukwento ko sa inyo yung reason kung bakit afritada yung una nating lulutuin. Actually, may kwento yan. Mamaya, after nating makapaggisa, I'll tell you this story. So, since mainit na ang ating mantika, pwede na nating isgisa ang bawang. And then, sibuyas. Then after, kapag na pumuti na yung meat, nagisa na siya, nag-change na yung color niya, right? Pwede na natin siyang lagyan ng water.
So guys, habang inaantay natin na kumulo ang ating meat, i-share ko lang din sa inyo yung story ng fritada dahil di ba kanina nabanggit ko. So, before kasi guys, nung pagka-graduate ko ng high school, hindi pa ako nag-aral ng college kaagad. So ngayon, nakapag-work ako before sa isang law firm at parang nung nagtagal na, parang naging cook ako doon sa office nila. So ngayon, ito yung unang recipe na niluto ko na nagustuhan ng aking boss. Yes. Kaya yung parang special sa akin kasi yun yung parang unang nagustuhan niya at dahil doon sa recipe na yon is parang dumabait naman na siya dati pero parang mas na-feel ko, naramdaman ko na parang mas lalong bumait siya sa akin. Ayun lang guys. So ayan na nga guys, habang kumukulo ang ating meat, so medyo lumambot na siya, pwede na nating ilagay ngayon ang patatas at saka carrots. So, carrots. And then, we have the potato. So, tatakpan natin siya ulit ng another 5 minutes. Ayan. Ayan. So, ayan. Pwede na nating buksan. Ayan. Pwede na siya. So, since malambot na ang ating meat, ang ating veggies, pwede na nating ilagay ang tomato sauce. Ito guys, usually ginagamit ko. Del Monte. Ayan. Pwede na rin natin ilagay ang sugar. Ayan. Usually guys, naglalagay talaga ako ng sugar kahit na anong recipe na lutuin ko na merong tomato sauce para mabalance yung asim ng tomato at saka siya. So ngayon guys, since malambot na yung ating meat at saka lahat, pwede na natin ilagay panghuli yung bell pepper. Ayan. So bali guys, ito na yung finished product natin. Ayan. So guys, we're done at I hope you learned something for today, lalong-lalo na yung mga mamshies, yung mga papsis na mahilig din magluto na kagaya ko. Sana na dagdagan yung ating kaalaman sa pagluluto. Though, this is actually basic. Yes, basic lang po siya. So ngayon guys, thank you for watching. Sana bigyan nyo ng thumbs up. O di kaya'y mag-comment kayo if you like this video. And don't forget to subscribe my channel guys. Bye everyone!